everyone! Meron akong inihandang hearty recipe para sa inyong lahat at ito ay baked chicken in garlic and tomato sauce. Kaya start na tayong magluto! Ingredients: isang whole chicken breast, 6 na cloves ng garlic, half bottle ng crushed tomatoes. Kung wala kayong crushed tomatoes, pwede namang 2 large fresh tomatoes. Tagtarin nyo na lang ng pinong-pino. At yung ating garlic, kailangan nating i-mince. Para naman sa chicken, i-marinate lang natin ng konting asin. Konti lang. Kakailanganin din pala natin ng 20 grams na butter. I-mince natin yung garlic. Preheat na natin yung oven sa 200 degrees bago tayo magluto ng ating chicken. Lagyan natin ng 1.5 tablespoon ng oil yung pot. Kailangan nating iprito yung chicken both sides. 1 minute each side. After a minute, sa kabila naman, pwede na nating iset aside. Lower natin yung heat para hindi masunog yung minced garlic. Ito na rin ang gagamitin nating pot. Gisa natin yung garlic. Lagay na natin yung crushed tomatoes. As usual, lagyan natin ng konting tubig yung bote. Ilagay na natin yung butter. Saka natin takpan. Medium heat, simmer for 3 minutes. Pwede na nating ibalik yung chicken sa pot. At isimmer naman natin ito, medium heat, 10 minutes. Kailangan pala natin lagyan ng konting asin yung ating sauce. Konti lang.
5 minutes more. Maglagay kayo ng cooking paper sa ating baking pan. Enough para matakpan yung chicken sa ibabaw. Habang inaantay nating matapos yung 10 minutes simmering sa chicken. Kailangan yung halu-haluin ng konti para hindi masunog yung ilalim. Ready na yung ating chicken. Pwede na nating patayin. Lipat na natin sa ating baking pan. Lagay muna natin yung chicken bago natin ibuhos yung sauce sa ibabaw. Kailangan nating i-stapler yung cooking paper para matakpan yung chicken. Stapler natin. Siguraduhin nyo na hindi ito didikit sa oven para hindi masunog. At i-bake natin ito ng 200 degrees Celsius for 10 minutes. Ayan, ready na yung ating chicken. Pinatay ko na yung oven. Tatanggalin ko na lang. Palamigin na lang muna natin ng konti bago natin i-cut. Kailangan nating i-debone bago natin i-serve. Bilangin ninyo yung nilagay nyong stapler. Kung dalawa, kailangan dalawa din natanggal nyo para safe. Baka kasi mahalo sa sauce. Ayan, ganyan ang itsura pag na-bake. So, ayan, pwede na natin i-debone. Ayan. Hindi dry. Yung chicken breast, juicy pa rin. So, ganyan guys. Mas maganda kung ganito ang luto ng chicken. Para yung breast, juicy pa rin. Hindi magiging dry. So, ikat ko lang lahat muna ito. Then, pwede ko nang iserve. Heto na yung aking baked chicken breast and garlic and tomato sauce. Panigurado magugustuhan ito ng inyong mga anak. Bukod sa tender and juicy ang chicken breast, boneless pa. Kaya ano pang hinihintay nyo? Try nyo na yung aking recipe. At please give me a feedback. Para sa complete details ng ating ingredients, ilalagay ko sa description sa baba. Please subscribe to my channel. Click the bell button para ma-notify kayo sa lahat ng aking mga i-upload na mga recipes. At like and share. At mag-comment na rin kayo. Pwede rin yung sabihin ng inyong mga opinion or share some recipes na gusto nyong i-try kong iluto
para naman ma-feature natin at ma-share sa mga friends and relatives at matry din nila. See you again next time! Have a nice day, everyone! Bye-bye!